simple lang gawin mo dito, hawakan mo lang tong walis tingting, tapos tatalon ka lang. Ingat ka na baka Kuya, unsa may kasulti ni mga ng istorya about sa Siquijor nga mga barang-barang, mga ungo-ungo. Ay, hindi ko ginawa sila. Kanang panmurag ko sa una magugga mga karaang tao pa siguro ana. Pagtuong sila na na mga ungo na iba. Pero karon nga bagong henerasyon, wala na siguro na. Taga Siquijor di ka kuya? Taga diretso ko. Diretso ko na tao, diretso siguro magulang ano, di ungo gitan. Tapal noon dire na mga pagpara ko no ay dagat kay tapal dire. Mali ko Birni Santo dire na healing festival. Pero dire sa Mandilan gambar mga Huwebes siguro na mag-aabot na mga madalang balay niya. Mga pay tampan. Ay Huwebes Santo Birni Santo. Siquijor. Wagi ko rin ka ng Siquijor, wala lang. Pangalan ng tao? O, pangalan ng tao kay Siquijor, si King Quijol. Okay. King Quijol. King Quijol. Bali na gini kingdom diri sa una? O, ko na si King Quijol po, hari-hari diri sa unang tao siguro tao. Iyan na lang po rin, ito yung business na doon ko. Kay, nauna ko lang, panahon sa mga Kastila, turuan niyo ulit ito kaya nakalayo lagi ko no. Pero tinuunan to, kuha nag-iot, ito lagi yung mga firefly ba? Okay. Na, makita dito sa dagat, kailangan ng firefly dire. Huwag yung nag-isa din kuwigaw. Nandito tayo ngayon sa BROOMSHOT challenge kung saan pipicturean ka habang sasakay ka na walis tingting. Okay? Sabi ni Kuya, wala siyang compulsory na babayaran na na amount. Donation lang daw. So makikita mo yung buong mapa ng Siquijor Island Tourist and Dive Sites map. Yung photographer ka. Okay. Magaling yan na. Kuha kayo ang jump shot. Kuha kaya na. So kung guys, pagkatapos yung makunang kayo ng picture, meron siyang ditong donation box. So it's up to you kung magkano ibibigay mo. Hindi siya compulsory pero bawal bawal hindi maglagay. Oh, bawal hindi maglagay. So sa Bisaya pa, walay balibaray. Pero wapoy pugsanay. Walay pugsanay pero walay balibaray. Bawal ang mobalibat. Ayan si Kuya nagkuha na, nag-donate na siya. Dito. Ito yung pinaka-view ng broomstick. Muamba ko dire. Simple lang gawin mo dito, hawakan mo lang tong walis tingting, tapos tatalon ka lang. Ingat ka na baka lalapag ka dito sa baba. So, ano ba? Ano lang? Palikod. Ready, 1, 2, 3, jump. Okay. Atras gamay na silig sir. Atras gamay. Sige. 1, 2, 3, jump.
lang, napakadali lang, natatalon ka lang pag sinabi na ng photographer na jump. So, meron siyang souvenirs ng Siquijor. So, hindi lang to mga Pilipino ang pumupunta dito guys, meron ding ibang lahi. Kanina, Hapon yun, tapos ito mga Chinese. Hindi ko lang bibidyohan kasi baka magalit sila. So guys, since donation lang daw, tama na siguro tong 20, di ba? So, dahil nakita ko lang sa inyo na nag-donate ako. So, sige. Thank you. Broomstick challenge. Napakadaling kasiyahan. So, ngayon pupunta na ulit kami sa iba pang mga activities dito sa Siquijor. Kita-kits sa susunod na video.